Hi guys! Samahan niyo ako, makikidalo tayo ng 12th birthday ni Nikky, anak ni Pablo at niTosh, Mahal, Richards, at ikinasal po sila, nag-officiate ng kasal nila ang aking asawa at anak din sila ng ninong namin sa kasal na si Ninong Rudy Cunanan. So join us guys! Umuwi pa si Nikky from the US para mag-celebrate dito sa Naga City. Joy of the family. Her smile bears no limit. Her heart is unafraid. Is it true, Nikky? Where's your mom? You go back to your mom. Stand. Okay. As we witness the grand entrance of our birthday celebrant together with her ever-loving, jolly and sexy mama. Yes, Miss niTosh Richards. And also with her caring and loving brother, Paolo. Nandito sa unan, Richards! A round of applause, please! Yes! Okay, pwede sumayaw. Yan, nandiyan mo na si Mami Aida. Yes! Okay, so clap your hands. Yes! Okay, dito na po tayo. Celebrant ni Nikky. So, oh my gosh. So actually, ang birthday niya, US birthday, kahapon yun. Kasi 40. Oh, yeah. Gusto niya raw kasi yung mga guest naka-mask. Kasi may ginawa siyang special mask for everybody. Lalo sa mga girls. Talagang ano, because she's an artist. So, so ginawa niya talaga maghapon, magdamag, nagising siya ng umaga. Tapos, talagang matutulog na lang siya. Ginagawa niya pa yung art para everybody daw will have a mask. So, distribute ko para para souvenir na rin ninyo from her. Yes, thank you, thank you. All her hard work. Okay, lahat ng mga kids, gusto niyo ba pumasok? Okay, harap kayo, Nikky. Okay, harap. Okay, next! Come on, come on! O, sige po! Punta na po kayo dito! Sige po! Wow!
nandun na yan? Ha? Sa tuwal? Taga po ba yun? More. Alright! O, dito po. Simply, are you ready? Yes! Pag-count ko na 3, go na tayo! Ready? 1, 2, 2 and a half, 2 and a half. Dapat 3! 1, 2, 4! 4 pala! Okay, 1, 2, 3, go! Yes! Dali! Anong gagaling ng mga teacher? Okay? Dito pa. Posting mo kayo. Natin po kayo na dalawa. Siyempre, kikebot po kayo dito. And siyempre, babalik kayo sa grupo nyo. Pagtutulong-tulungan nyo po papuputokin yung balon. Kung sino po yung unang makapaputok yung kuyo, winner. Dapat uupuan.